share ako ng screen. Ayan, unahin ko muna, Happy New Year 2022. Alam mo, mabilis lang lumipas ito. Parang kailan lang, 2021. Ngayon, 2022 na. O sa lahat ng mga nanonood ngayon na naghanggang ngayon, naghahanap pa rin ng opportunity na pwede nilang uh, seryosohin, pwede nilang i-workout, pwede nilang trabahuhin. Itong kumpanyang ipapakita po namin sa inyo, pwede, pwede nyo pong simulan ngayong taon na ito. Clear? And guys, ayan po kami. Ayan kami po ang speaker nyo. Actually, no? ang asawa ko busy. So ako po yung magiging presenter nyo sa gabing ito. I'm Toots Damasco. I'm from Pangasinan. Ang asawa ko from Iloilo. Okay tayo pero currently dito po kami naka and dito na po kami naninirahan sa may uh, lower Antipolo uh, dito po sa bandang Marikina, malapit banda. And guys, no, sa lahat ng na mga nalulood, alam ko lahat po tayo. Eto, balik na naman tayo sa COVID. Dati patapos na tong usapin ng COVID eh. Sa totoo lang, masayang-masaya na po kami kasi nagiging maluwag na, okay na sa paligid, na vaccinated, ba diba? na, na tayo, nakapagpa-injection na, okay na sana. Kaso nga lang nakakalungkot kasi di ba ngayon alert level 3 na naman marami na namang nagkaka-covid and guys no alam naman po natin na tandaan po ninyo kapag ka na dumami po, may COVID, lockdown na naman tayo, nakakalungkot. Kasi alam ko lahat po kayo excited ng lumabas, excited ng mamasyal, excited ng bumalik sa trabaho, excited na po kayo na balikan ang mga dati nyong pamumuhay. Pero mukhang napipigilan na naman tayo. Marami na naman pong bawal. Marami na naman pong bawal ngayon. Kaya mag lang po tayo guys. Eh, alam naman po natin kasabay nitong pagdami ng mga nagkakaroon ng positive sa COVID. Kasabay nito, ano na naman, kawalan ng trabaho. di ba Pagsara ng mga negosyo. Yan nakakalungkot. Kasi marami na naman pong magugutuman. Pero huwag kayong magalala kasi sabi nga nila, In every crisis daw, laging may opportunity. And kung naniniwala ka doon, ah, sumama ka sa amin. Kasi yan ang paniniwala namin. Yan ang paniniwala ko. Na in every, in every difficulties, in every crisis sa mundo at sa buhay natin, laging may oportunidad na lumalabas. And itong ipapakita ko sa inyo na negosyo, opportunity po ito para po sa lahat ng tao na nakaka-experience ng uh, itong COVID na ito na alam naman natin mahirap naman talaga kapag ka may COVID. And sabi ko nga po na ito, nung nakaraan, sabi ko lang kung ready na kayo, life after COVID-19. Kung ready na ba kayo na mamuhay after ng COVID? Kaso mukhang hindi. Mukhang matatagalan talaga tong COVID na ito eh. Kasi dumadami na naman eh. Di ba? Pero ito lang sinasabi ko. Ngayong panahon ng COVID, ngayong panahon na ganito, na di ba, limitado mga galaw natin. Ang suggestion ko sa lahat ng mga nangangarap kumita ng maganda ngayong 2022, sa lahat ng mga pamilyang nangangarap magkaroon ng magandang opportunity, magandang negosyo na masisimulan ngayong 2022, I suggest pumosisyon kayo sa mga negosyo na lumalakas at napapanahon. Ngayon ang tanong, ano ba yung mga negosyo na lumalakas at napapanahon? O pag-usapan natin, number one, ito yung mga negosyo na may kinalaman sa pagkain, number one po yan, bakit? Kasi magka-COVID na lahat-lahat ang tao kakain. So ibig sabihin, kapag ka ang negosyo mo may kinalaman sa pagkain, automatic boom po yan. Pwede pong inegosyo yan. Maganda pong inegosyo yan. Kasi may mga negosyo naman po na kapag panahon ng COVID, kapag panahon nito, na lalo dumadami may COVID, bawal sila mag-operate. Napakarami niyan. Di ba? Pero ito, kapag ka ang negosyo mo, uh, may kinalaman sa pagkain, uh, pwedeng-pwede mong ibenta yan. Panalo ka riyan. Pangalawang negosyo na pwede mong pasukin. Alam mo kung ano? Yung mga may kinalaman sa health and wellness. Kasi tandaan mo, ngayon po, ang mga tao, health conscious na. Lahat tayo health conscious na. Gusto natin safe ang ating pamilya sa lahat ng karamdaman. Hindi lang sa COVID. Sa lahat ng karamdaman. Kasi na-open na tayo eh. Naintindihan na natin ngayon na talaga naman, health is wealth. Aanhin mo ang maraming pera kung bagsak katawan mo. Tama, di ba? Kaya number one na pinoproteksyon natin, health. Ngayon, kapag ka ang negosyo mo, may kinalaman sa health, mga healthy products na makakatulong sa mga tao, for sure magandang business yan. Clear? Ano pa? O ito pa, yung negosyo ng delivery service. Ngayon tanong, bakit napasama dyan yung delivery service? Tandaan po ninyo, ang galaw po ng mga tao ay limitado dahil sa COVID. Karamihan po sa atin ayaw na nating lumabas. Karamihan po sa atin gusto natin order-order na lang online. Tama di ba? Kaya nga sobrang lakas nila sa Kaya nga sobrang lakas ni Shopee. Eh nandiyan pa si TokTok, 'di diba? Sobrang lakas din ni TokTok -tok Mall. O 'di ba? Ngayon ang tanong, sino magdi deliver sa mga order niyo? 'Di ba mga mga delivery mga delivery riders? Ibig sabihin, isa sa pinakamalaking negosyo ngayon yung tinatawag na delivery service. O pansinin niyo po ito, napakalaking negosyo 'punyan. Ngayon, kapag ka ang negosyo mo, may kinalaman sa delivery, apatok ah, 'po yan. Pustahan po tayo. Clear? Ano pa? Siyempre, hindi mawawala yung pagiging online. Tandaan po ninyo, kung magne-negosyo po kayo ngayong panahon na ito, siguraduhin nyo na naka-online. Hindi na uso ngayon yung, di ba, magtatayo ka ng pwesto, tapos maghahanap, maghahantay ka ng bibili dyan sa pwesto, mo, hindi na uso yan. Ang uso ngayon, online na. Ngayon, kapag ka ang negosyong sinalihan mo o pinasok mo, awala siya sa online, Ah, uh, ibig sabihin, maling negosyo yung sinasalihan mo, yung ginagawa mo. Clear? So dapat yung apat na yan, dyan kayo pumosisyon. Dapat yung mga negosyo na sasalihan nyo, papasukin nyo ngayon, number one, may kinalaman sa pagkain, may kinalaman sa health, may kinalaman sa delivery, at may kinalaman sa online. Yang number uh, yung apat na yan. Ngayon itong pang-apat, yung online business, unahin ko na i-check niyo na kagad yan. Bakit? Congratulations kasi itong opportunity na ipapaliwanag ko po sa inyo, may kinalaman ito sa online business. So yung pang-apat, i-check nyo na kagad sa listahan. Yung, yung negosyo na pag-uusapan natin ngayong gabi, online negosyo. Clear? Itong online negosyo, bakit siya sobrang ganda? Kasi kahit sino pwede. Kahit sino pwede. Dito sa kumpanya na pag-uusapan po namin, hindi namin alamin kung anong background mo hindi namin alam kung hindi namin tatanungin kung may natapos ka o kung anong natapos mo, wala kaming pakialam diyan. Ang importante sa amin, gusto lang namin malaman kung may pangarap ka bang umasenso. Ngayon, kung may pangarap kang umasenso, sumama ka sa amin. Clear? Yan ang maganda pa rito kapag ka online negosyo, ang pinasok mo, walang boundary. Yun yung maganda kapag ka online negosyo, sinalihan nyo. Walang territorial boundary. Kahit sa ang lupalop ng mundo, pwedeng mag-join. Clear? Bakit? Ang kailangan mo lang naman kapag ka online, cellphone at ka internet. Kapag ka may cellphone ka, may internet ka, ah, pwede ka na mag-online business. Clear? Ngayon, tanong ano yung negosyo naman na papasukin natin na online? ah Ito po siya. Ang pangalan ng company, JC, ang tagline po natin, Welcome to the Good Life. Ngayon, kung magtataka kayo, bakit JC? Yung JC na yan, initial po yan ng dalawang may-ari ng kumpanya po natin. Yung isa po, pangalan, Jonathan So, siya po yung presidente. Yung isa naman po, ang pangalan, Carlito Makadangdang, siya naman po yung vice president. So silang dalawa yung may-ari ng kumpanya natin. Kaya po siya JC. Jonathan and Carlito, Yung dalawa na 'yan, grabe 'po 'yan. Actually, last last year, last 2020, sila po ang na-awardan na Most Outstanding Global Entrepreneur of the Year. Sila rin po ang na-awardan ng Asia Leaders Award Entrepreneur of the Year. Sila rin po ay na-feature na sa People's Asia. Mag-actually, grabe po itong dalawa na 'to. Itong dalawang may-ari ng kumpanya natin. Grabe. Talagang kumbaga sila 'yung next business tycoon dito sa Pilipinas. Etong dalawa, abangan nyo po. Talagang sumisikat na tong dalawang may-ari ng kumpanya na to. Sasabayan nyo na lang. Clear? And sila rin po ang nakakuha ng MLM Company of the Year last year. Ayan. Ah, uh, ito po yung isang kumpanya natin na may kinalaman naman yung mga produkto sa health and wellness. Kasama na beauty products. Ayan po yung tinatawag na JC. O tapos meron din tayo. So yung online business, i-check nyo na. Yung, yung sa, sa health and wellness na products, i-check nyo na. Kasi meron tayo niyan. Itong tinatawag na JC. Tapos yung sa food na negosyo, ibig sabihin, i-check nyo na rin. Bakit? Kasi kasama rin po rito. Ibig sabihin po pala, dito sa negosyo na ipapaliwanag ko po, po sa inyo, dito nandito na lahat. Dito na dito na lahat yung mga produkto, mga services na pwede mong inegosyo. All in na siya. Eh sir, tayo ka muna. Kasi yung nangimbita sa akin, ang sabi sa akin, Tok Tok. Tok Tok Delivery. Eh ito good news. Ang Tok Tok Delivery, for your information, isa lang po yan doon sa mga opportunity na kasama rin po rito sa business na meron po tayo. Kaya dito, panalong panalo kayo. Clear? Wala ka na hahanapin pa. Nandito na lahat. Okay ba tayo? And to tell, to para mapakita ko sa inyo kung gaano ka-legit, kaligal ka-legal, gaano ka-ayos yung kumpanya natin. May mga ipapanood ako sa inyo. may C. lang to. O, number one. Panoorin natin Mr. Lance Gokongwei. O, siya yung presidente and CEO ng, uh, actually, ano to is, sa uh, uh, JZ Summit Holdings. Ayan, panoorin natin. To uh, our friends Carl and Joe, Jonathan, congratulations again on your uh, awarding on the uh, CEO of the year. Very prestigious and uh, very well deserved. Uh, I'd also like to thank you for for keeping my, myself and my family safe with your uh, very uh, very good and uh, high quality products, your copper masks. So very well done. I wish you all the best and. Uh, more success in the future. Kayang-kaya kaya nyo na. Congrats. Ayan, si Mr. Lance Gokongway, may ariyan ng ano, siya yung pinaka-CEO ng Rubina, Universal ay uh, universal Rubina. Di ba, grabe, di ba? Sino pa? O, Frederick Go, Presidente to ng Robinson's Hello, Land Corporation. Boss Jonathan and Boss Carl, congratulations on winning the Entrepreneur of the Year Award. much, much well-deserved. Ang galing niyo talaga. You're keeping everybody safe with this, including me and my family and uh, everybody at home. Uh, maraming, maraming salamat sa inyo. Uh, you deserve uh, even more commendations and more awards. And I'm sure that uh, you guys are the next Taipans of uh, this country. So keep it up. Good luck. See you soon. Ayan, si Mr. Frederick Go. Pero hindi lang po no. Ito gusto kong ipakita sa inyo, itong susunod na magigreet sa ating mga presidente na ito naman, pinagmamalaki ko to. Dito mo makikita na itong kumpanya natin, legit na legit at talagang maayos. Kung baga, kapag ka magne ka kasi sa panahon ngayon, dapat sigurado ka. Lalo na online ngayon. Naku, mahirap magtiwala sa tao. And this time, ako na nagsasabi po sa inyo, panoorin nyo itong susunod na video. Dito, talagang proud na proud na proud ako rito. At dito ko masasabi na kapag kayo sa amin, magiging kampante kayo na yung kumpanyang sasalihan nyo, legit, legal, maayos. Ay, hindi mapapahamak ang investment nyo. Clear? O panoorin po natin to. Congratulations, Jonathan So. Carl Makadangdang for being named a Circle of Excellence Entrepreneur of the Year in the 12th Asia CEO Awards last month. It is truly a commendable feat as entrepreneurs. So again, congratulations sa inyong balawan. at saka sa inyong team. In this time of a global pandemic, your company managed to stay afloat and even propelled itself to greater heights. As you adapted to digitalization and to modifying your business model. What you did in your company can be a template for business continuity planning. Your business operations likewise provided jobs and livelihood for our kababayans. So malaking tulong po sa ating bansa. So once again, congratulations Jonathan and Carl. May you continue exceeding your entrepreneurial capacities and more power to JC. Maraming salamat po at mabuhay kayong lahat. Ayan guys, DTI secretary na mismo ang nagre-recommend, nagko-comment sa company natin. So dyan pa lang makikita mo na talagang maayos po tayo mag-operate ng negosyo. Kaya sa lahat ng mga upcoming, mga entresado na magsimula ng negosyo, ako na nagsasabi po sa inyo, simulan niyo po itong JC business na ipapakita po namin sa inyo. Clear it. Siyempre, yung mga dalawang may-ari ng kumpanya, mga kaibigan natin yan. Kaya nakaka-proud lang din kasi syempre uh, ako na nasa harapan nyo ngayon. Kapag sumama kayo sa akin, uh, pwede ko kayong tulungan on behalf doon sa dalawang may-ari ng kumpanya po natin na si Mr. Jonathan So at saka si Boss Carlito Makadangdang. Tsaka oh, grabe, nakakayaman kapag kakasama mo naka Ferrari at saka naka McLaren. <laughs> Di ba? So ako, dikit-dikit lang ako doon sa mga may-ari. So, pakita ko sa inyo yung mga group of company na meron po tayo. Meron tayong JC Worldwide Franchise. Yan po yung uh, franchising company na pwede nyo pong pasukin dito po sa negosyo po natin. Under po niyan yung mga food carts na meron po tayo. Ano po yan? Nandyan si Show My King, Show Powder King, Noodle House, Potato King, Mang Box, Boy Bundat. Ang tanong, Sir si ibig bang sabihin yung mga food cart na yan pwede rin naming inegosyo? Yes. Open po kami for franchising. O baka meron po sa inyo rito naghahanap ng may pa na negosyo. O pwede po kayo magtayo niyan. O isa lang po 'yan, pangalawa. Meron din tayong JC. Ano naman 'to? Ito yung mga wellness products. Nandiyan po ang Four Green, ang mga organic barley. Yung mga organic barley juice po natin galing po 'yan ng New Zealand. Tapos dito sa Pilipinas, tayo ang exclusive distributor po nila. Tama? Then meron din tayong mga highlight juice, meron tayong mga premier green tea sa mga gustong magpa-sexy. O meron tayong premier green tea. And napakarami, meron tayong glutapit sa mga gustong magpapute. At nandyan na rin po under po ng JC yung tinatawag na copper mask. Familiar po kayo sa copper mask? Ito po yung mask na anti-COVID. O protection po natin yan. Ako, ibenta po natin yung products na yan, copper mask. At the same time, yung sikat na sikat ngayon, yung pinopromote ni Marian Rivera. Familiar kayo sa Calvit C? Yung nanasidik uh, non-acidic na vitamin C combination ng sodium ascorbate at saka ng calcium ascorbate. Ayan po yung tinatawag na Calvit C. Under po lahat yan ng JC. Yan po yung mga world class na mga food supplements at mga beauty products po natin na minamarket po natin. Hindi lang po rito sa Pilipinas, kundi binibenta rin po natin yung mga JC products na yan hanggang sa ibang bansa. May mga opisina po tayo niyan sa iba't ibang panig ng mundo. Pakita ko po sa inyo maya maya. And meron din tayo yung isa, Cloud Panda. Ano naman tong Cloud Panda? IT company po ito, isa sa kumpanya na meron ang yung, yung mga may-ari ng kumpanya po natin. So, under po ng umbrella ng JC, meron ding tinatawag na Cloud Panda. Ano tong Cloud Panda? Ito po yung uh, IT company na sila po yung system provider ng napakaraming kumpanya. Okay ba tayo? Ayan, may, teka may nagsusulat. Ayan, Galaxy. Okay po. Teka lang ha. Ay, sorry ha. Hindi ako sanay pag may nagsusulat eh. Oops. Ayan, uh, Galaxy. Opo, sige lang po, baka na napipindot lang. Balik lang puli ako ha. Ayan. So, guys. So, ito no, ah uh, Et, yung mga group of company na meron tayo, pasadahan to No? Meron tayong JC Worldwide. Ito yung may kinalaman sa pagkain na negosyo. Meron tayong JC. Ito yung negosyo na may kinalaman naman sa mga wellness, mga beauty products at saka mga food supplements na pwedeng makatulong sa atin. And then meron din tayong Cloud Panda. Ito po yung system provider naman, mga IT po ito. Sila po yung mga system, uh, system provider ng iba't ibang malalaking kumpanya. And then syempre yung pinaka-latest natin, yung pinaka-bago at yung pinaka kahat hot cake. Isa sa pinakamagandang negosyo ngayon yung tinatawag na Tok Tok Delivery. Kasama na rin po yung tinatawag na Tok Tok Mall. So yan po yung group of company na meron po tayo. Ngayon, pasadahan ko. Ano yung ano yung mga food cart na yan? Etong food cart na ito, yan po yung Shawmy King, Potato King, Noodle House, Sergeant Sisig, Shop of the King. Yan po yan. For your information po, uh, meron na po tayong over 1,000 branches nationwide from Luzon, Visayas, and Mindanao. Meron na po tayong food cart. Baka malamang sa malamang nakakain ka na riyan. O sa lahat ng mga interesado na magtayo ng food cart nila, pwede po kayong mag sa amin. Clear? Yan ang tanong, Sir Toots. Paano naman kami kikita dyan sa food cart na yan? O for your information, hanap ka lang ng pwesto mo, tapos yung, yung product mo, manggagaling yan sa komisari natin. May sarili tayong planta, guys. Clear? Clear? May sarili tayong planta ng mga produkto natin. So, ikaw yung magbibenta, company na ng produkto mo. Yung food cart, syempre sa atin manggagaling. Ang binabayaran dyan, yung franchise, yung pangalan, yung food cart, yung system. Kapag ka nag-operate po kayo niyan, pwede kayong kumita ng 700 to 3,000 pesos, depende sa location. Syempre, mas matao yung lugar, mas malaki yung pwede mong kitain. Pero syempre, dahil sa COVID ngayon, sabihin natin kapag ka nag-operate ka, uh, average lang yung kikitain mo. Ako according po ito sa feasibility study namin na no. Ibig sabihin pa na kapag kumikita ka on average 1,000 pesos per day, ibig sabihin in 30 days pwede kayong kumita 30,000 pesos per month. Ngayon, kung kumikita ka ng 30,000 pesos in a month ngayong panahon na to, panahon na may pandemic, asa ah, sa tingin ko malaking tulong na yan sa pamilya natin. Tama, di ba? Ngayon, ang kasunod na tanong niyan, Sir Tuts, teka, kikita ako ng 30,000 sa food cart. Ang tanong, magkano puhunan ko riyan? Eh, ang balita ko, ang franchising mahal. Yes, ang franchising po talaga mahal. Ang tanong, magkano sa amin? Sa amin po, ang capital po diyan sa food cart na yan, 288,888 pesos. Ayan po yung mga nakikita nyo sa SM, ayan po yung mga nakikita nyo sa Robinson na mga food cart. Ang pangalan, show My King. At marami po kaming uh, concept. Hindi lang po show My King. Capital 288,000 pesos. Ngayon tanong, sino sa inyo rito may 288,000, 288? Kapag ka meron ka, pwede ka na mag-start ng show business mo. Ngayon, ang tanong naman, sir, teka muna, gusto ko niyang negosyo na Ang problema, wala naman akong 288,000, 888 pesos ngayon. Ito good news ko sa Bakit? Dahil sa may COVID, dahil sa may pandemic, ito good news. Yung dating food cart noon, ngayon, pwede mo nang i-online negosyo. Ulitin ko, yung dating food cart franchising business noon, ngayon pwede mo na siyang inegosyo online. Ngayon, anong gagawin kapag inenegosyo online? O di mag-share ka lang ng business mo sa Facebook mo, sa YouTube, sa Instagram, etc. Basta't online. Tanong, magkano naman ang kailangan yan para makapagstimula sa online business? Ito, good news. Hindi mo na kailangan ng 288,000 pesos kasi this time around, para makapagsimula ka ng negosyo dito sa kumpanya po natin, dito sa kumpanya po natin, kailangan mo lang simulan sa halagang 17,888 pesos. Ito good news. Sa 17,888 pesos mo hindi lang isang concept pang ibebenta mo. Hindi lang show king ang ibebenta mo, bakit? Sa halagang 17,000, lahat ng food concept na meron po kami. Mula po sa Mangbox, mula sa Boy Bundat, Noodle House, Burger Factory, Shopee, Show, Pao, uh, show The King, Shopee The king, tapos uh, Potato King, lahat ng yan. Kasama na po yan. Lahat pwede mo nang inegosyo online. Magkakaroon ka ng sarili mong website. Magkakaroon ka ng sarili mong shop link. Ang tawag namin shop link. Anong gagawin mo? I-share mo lang. I-share mo lang yung shop link mo. Every time na may bumibili ng shop, sa shop link mo, sa website mo, company magdi-deliver ng order. Pero ang good news, may income ka. Good or very good? Very good. Ibig sabihin, kahit nasa bahay ka lang, pwede ka mag-alok? Yes. Trabaho mo lang mag-post, mag-promote. Every time na may may bibili, company magdi-deliver ng order. Ang good news, may income ka. Ang tanong, magkano ang pwede mong kitain kapag ka may bumibili? Ito good news. Pwede kang kumita riyan ng nasa 10% up to 30% depende sa products na binibili sa'yo, binibili sa shop link mo. Clear? Sipagan mo lang mag-promote. O ngayon, isa pa, ito yung ito yung sample ng Shoplink, no. Ganyan po itsura niyan. Ang gagawin nila, 'di ba, sanay kayo doon sa add to cart, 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 ganun po 'yan. Ang trabaho mo lang ipo mo lang 'yan. Kapag ka may bumibili, may order, edi eh, may income ka, eh, ang tanong, sir, teka muna, nandito ako sa Dabaw. Paano darating dito yung produkto? Huwag kang magalala. Kahit nasa Dabaw ka, pwede ka pa rin magalok sa mga kakilala kaibigan mo na nasa, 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 din, nandito sa Luzon at nasa, nasa Visayas. Clear? Kasi sabihin ko naman sa inyo, hindi naman lahat kayang deliveran sa ngayon. Eh, lalo't may COVID. Di ba, limitado ang galaw, lalo sa delivery service ng mga goods papunta sa iba't ibang probinsya. O may challenge po yan. Pero huwag kayong magalala. Eventually, maayos din lahat yan. Tandaan nyo, may mga food hub po tayo sa iba't ibang probinsya. Sa Davao, meron po tayong food hub. Sa General Santos, may food hub po tayo. At sa iba panig ng Mindanao. Ganyan din po sa Cebu. Ganyan din po sa Visayas. Clear, may mga food hub po tayo. Dito sa Luzon, napakarami ng food hub. So, ang gagawin nyo lang, magpo-promote lang po kayo. Clear? O, pangalawang negosyo na meron tayo, ano yan, health and wellness etong health and wellness na to, napakaraming produkto niyan Meron po tayong opisina dyan sa may Green Hills San Juan, may opisina tayo sa Cebu, may opisina rin po tayo sa Davao. At guys, para lang sa kalaman nyo, may business center po tayo, 57 na po yan, mula Luzon, Visayas, San Mindanao. Ibig sabihin, pwede ka na mag-market sa 57 na business center na yan? Yes. Actually, buong mundo, pwede mo nang i-market gamit itong mga wellness products na to. Kasi itong mga products na to, nakakarating to sa iba't ibang panig ng mundo. Oh, meron tayong opisina dyan sa may Singapore. May opisina tayo sa Taiwan. May opisina tayo sa Qatar. May opisina tayo sa Dubai. May opisina tayo sa Abu Dhabi. Sa Italia, hanggang sa Italia, may opisina po tayo. Ganyan ka legit, ganyan kaayos yung kumpanya po natin. Clear? So ano yung mga products naman dyan? Oh, pinopromote po yan ni Marian Rivera at ni Piolo Pascual. San ka pa? O, so, di ba? Nakaka-proud? magne-negosyo ka ang magpo-promote ng negosyo mo, Marian Rivera at si Papa Piolo Pascual. <laughs> Di ba? Po-promote mo na lang sa social media mo. O kapag ka may bumibili, may income kayo. Ganun lang kaganda. Ganun ka simple yung business natin. Clear? O, yung mga produkto, meron tayong 4 greens, meron tayong Calvit C, yung vitamin C, Meron tayo yung Nature's Own, yung natural na tooth gel. Meron po tayo yung Good Leaf Ashitaba Coffee. Yan po yung kinakapi ko ngayon. Na ito, maganda tong Ashitaba na to kasi anti-cancer po ito. Okay ba tayo? And then, syempre, meron tayong Glutapit. Sa lahat ng mga nanonood ngayon na desperada, na magpapute at magpaseksi, aba, mag-Glutapit na po kayo. O itong Glutapit na ito, galing po ito ng Japan. And tayo yung exclusive na distributor nila rito sa Pilipinas. Clear? Napakagandang produkto, two in one. Hindi ka lang papaputin, papaseksihin ka pa niya. O oh, ba diba, lalo ngayon, nako, ang dami niyong nakain ng Christmas at New Year. Bawas-bawas din ng bilbel, parang awan niyo na. Bawas-bawas <laughs> din ng bilbel. O oh, may glutapit po tayo. The same time, meron din tayong kape supremo. Ngayong malamig ang panahon, lalo na sa mga mag-asawa, magkape supremo kayo. May tongkat ali po yan. Alam niyo na ibig kong sabihin. Okay ba tayo? O ngayon, meron din tayong mga essential product dahil syempre alam naman natin na may COVID ngayon, kailangan natin ng protection. O eto maganda, protektado ko na sa copper mask. Ang pogi pa, ang nakakapogi kasi copper mask eh. Sa totoo lang, Pagkasuot mo yan, nagiging kamukha mo si Piolo Pascual. <laughs> o, di ba gamitin nyo? O, oh, nandyan din, oh, no? artista rin. Oh. No? JM Silva, o akala nyo, sila lang, di ba? din tayong Ninja Ion, then meron din tayong UV Battle. O, oh, marami tayong products, hindi ko na isa, isa Tatapos, uwaras natin dyan. Pakita ko na sa Pero ito, oh, meron din tayong online shopping mall. Guys, itong mga pinapakita ko po sa inyo na mga opportunity mga kumpanya. Lahat ng ito all in, pwede mo nang inegosyo sa halagang 17,888 pesos. Para lang sa kalaman ng lahat. Para clear ha, sa lahat. Ibig sabihin pala kapag ka may 17,888 pesos ka, pwede ka nang magbenta-benta ng produkto ni showmaking King? Yes. Pwede ka na ring magbenta-benta ng mga health and wellness na product ni JC? Yes. Pwede ka na ring magbenta ng copper mask? Yes. Pwede ka na ring magnegosyo ng online shopping na to, itong TokTok -tok Mall. Yes. Etong TokTok Mall for your information po. Para lang po itong Shopee. Para po itong Lazada. Pero ang good news nito, ang good news nito, itong TokTok -tok Mall parang ikaw mismo yung may-ari. Bakit? Kapag ka may bumibili diyan sa TokTok -tok Mall na yan. At ikaw yung nagpo-promote sa kanila. Good news, may income ka. Sa lahat ng paninda. Sa lahat ng paninda. Sa loob ng mall na yan. Walang pinagkaiba sa Lazada at saka sa Shopee. Kung ano yung product ni Lazada at saka ni Shopee, meron din sa atin sa Toktok Tok Mall. adong gagawin mo? ipo mo lang. Ngayon, tanong pa, paano ka makakapagbenta dyan sa product na yan? Sa Toktok Tok Mall na yan? Bibigyan ka ng shop link ng kumpanya. Yung shop link, pareho nito, yung shop link na yan, yan nababasa dyan, nasa ibabaw, yung, toktokmall.ph is la 00442926. Yan po yung tinatawag na sample shop link mo. O syempre yung ID number magkakaiba ta. Itong ID number na ito connected po yan sa pangalan ni Joanna Marie Silva. Ibig sabihin, si Joanna Marie Silva ang ipopromote niya lang yan. toktokmall.ph is la 00442926. Ilalagay niya lang yan sa Facebook niya. Lalagyan niya lang sa Facebook niya. Tapos kapag ka may nag-click, papasok sila doon sa website niya, sa shop link niya. Ngayon kapag ka may umorder, may bumili cellphone, laptop, mga goods, 'di ba? Mga grocery item, kung ano-ano pa, mga pampaganda, maraming products 'yan eh. Kapag ka may umorder diyan, automatic si J si Joanna Marisilba kikita yan ng percentage niya. Ang tanong, sinong magdi-deliver ng order? Company magdi-deliver ng order, hindi ikaw, hindi si Joanna Marisilba. Ang magdi-deliver ng produkto, company. Halimbawa, Cherry Mobile. May umorder dyan, 499 umorder. Nag-click, umorder. O galing sa shop link ni Joanna Marisilba. Ang magdi-deliver ng cellphone, si Cherry Mobile mismo, doon sa kliyente. Ang tanong, si, si Joanna Marisilba, may income ba siya? Meron. Kasi shop link niya yung ginamit. Magkano percentage niya? Depende. Meron diyang nagsisimula yung percentage dito sa 3% up to 15 to 20%. Depende sa products. Merong produkto na 5%, may produkto na 3%, may produkto na 10%, may produkto na 15%. Yun po yung kikitain niyo. Anong trabaho mo? E di share mo lang yung shop link mo. May kamag-anak ka na gustong bumili ng cellphone, i-forward mo sa kanya yung TokTok -tok Mall uh, shop link mo. Sabihin mo sa kanya, uy, pinsan, wag pumunta sa SM. Maraming may COVID ngayon. Takutin mo. Sabihin mo, pwede ka nang magpa-order, Cherry Mobile, nandito, ito yung shop link, i-forward mo sa kanya, i-message mo sa kanya, toktokmall.ph, kasama ng ID number mo. Kapag ka niya, pumasok siya, umorder siya, automatic may income ka. Ganong kaganda yung negosyo. Clear? Magkano puhunan ulit? 17,888 pesos. Clear? O ano pa? Meron tayong delivery service. Ito yung pinakabago. Ito yung sikat na sikat ngayon. Yung tinatawag na Tok Tok Delivery Service. Ano tong Tok Tok Delivery Service na to? Eto po yung uh, kapareho ni Grab, Lalamove, Ninja Van, Shopee Express, Food Panda, tsaka GoGo. -Go. Itong mga nakikita nyo na delivery service dyan sa lugar po ninyo, yung mga yan, mga international company po yan, na hindi mo pwede hindi mo pwedeng i-franchise. Guys, itong mga kumpanyang nakikita mo, mga international company yan. Kapag ginagamit nyo, ang pinapayaman nyo, yung mga international company. O this time, meron tayong local brand. Meron tayong local company na. Suportahan natin. ano yung kumpanya na yan? Tinatawag na Toktok. Toktok -tok Delivery Service. Ayan. Ngayon, ang tanong, ano, paano kami kikita riyan sa Toktok? -tok? O pwede nyo po itong i-franchise. Pwede nyo i-franchise si Toktok. -tok. Pwede kang maging operator ni Toktok. Di ba familiar kayo dun sa, alimbawa, operator ka ng taxi o operator ka ng mga motor. Di ba? Pwede kayo maging operator. This time, Toktok -tok naman. Pwede kang maging operator ng Toktok. -tok. Pwede kang mag-hire ng mga riders mo. O halimbawa, nandyan ka sa bahay mo, wala kang ginagawa. Di mag-apply ka rito ng operator ng kumpanya. Maraming nagmomotor dyan sa lugar nyo na hindi nila pinagkakakitaan yung motor nila. I-hire mo sila na rider mo ng tok-tok. Nang sa gayon, every time na bumabiyahi ang mga yan, may income ka. So ibig sabihin, kahit nasa bahay ka lang, pwede kang kumita? Yes, as long as yung mga rider mo masipag bumiyahi at mag-deliver ng mga uh, delivery o yung mga parcel. Clear? O ang tanong, Sir Tuts, eh, magkano naman ang Capital Korean sa Toktok -tok para maging isang operator? Eh, ito good news ko sa inyo. Ang usapan natin, 17,888 pesos. Sabi ko kanina, all in na lahat, nandyan na lahat. Kasama na rin itong Tok, Tok o O ba diba, ang good news, meron ka ng showmaking king na negosyo, Meron ka ng JC Products na negosyo, meron ka ng Copper Mass na negosyo, meron ka ng Toktok Tok Mall na negosyo, meron ka pang Toktok Tok Delivery na negosyo. Ano pang hahanapin mo? Nandito na lahat. 17,888 pesos lang. Ang tanong, Sir Toots, ilan naman ang kaya kong i-hire na rider? Ito good news ko sa inyo. Up to 75% pwede mong i-hire. Nakapromo tayo ngayon. Actually, ang ang official sa 17,000 na pagiging operator, 25 riders lang yung pwede niyong i-hire. 25 riders lang kapag ka-operator ka. Pero ang good news, nakapromo ngayon. Ang promo, 75 riders. Oh guys, 75 riders yung pwede niyong i-hire. I-grab niyo na. I-grab niyo na. Bakit? Tignan mo to bigyan ko kayo ng konting computation. Tignan niyo tignan niyo to no para may idea lang po kayo. Halimbawa, may 25 ka na rider. Simulan natin sa 25 na rider. Assuming, ang delivery service nila, di ba kapag ka ang rider, pag nagpapabook kayo, di ba sa Grab, Lala Move, di ba? Normally, ang rate niya nasa 200, nasa 2, 100 o 150, di ba? O sabihin na lang natin sa pinakamababa o doon sa average tayo. Ang delivery ni, ni toktok Tok, sabihin natin 100 pesos kada biyahe. Eh may 25 ka na riders ano, may 25 ka na riders ngayon, yung rider mo, hindi naman yan isang beses lang magdi-deliver. Minsan nakakasampung delivery yan. Minsan nakaka-20 na delivery yan sa isang araw. Minsan nakakasyam. Depende sa sipag ng riders nyo. Ngayon sabihin natin yung mga rider nyo na 25, tamad sila. Araw-araw ang, ang, ang service lang nila, 5 delivery lang sila. So 5 delivery lang sila na biyahe, trabahong tamad na yan. Pero normally na mga naririnig, mga nakakausap kong riders, ang biyahe ng mga yan normally average 10. Pag nakasampu sila, uuwi na yan, gagarahin na. Kasi kumita na yan. Sa sampu kasi minsan kumikita na yan. Minsan 1.5, minsan 2,000. Ganyan, take home na yan sa pamilya niya. Pero sabihin na lang natin, sabihin na lang natin, ang rider mo tamad. Limang booking siya, masaya na siya. Kasi limang booking, pwede na rin yan eh. Tama, di ba? O sabihin natin, yung rider mo, babiyahe, 30 days. 30 days magbabiyahe. And for your information po, sa lahat ng rider na bumabiyahe, sa lahat ng income niya, sa lahat ng uh, delivery fee na service nila, for your information, bilang operator, kikita ka dyan ng 7%. 7% ka. Kikita ka dyan via ano eh, top upload. Kasi hindi naman makakabiyay, hindi naman makaka-accept ng booking yung mga riders na yan, kung hindi dahil sa mga top-up load nyo. Eh. And yung mga riders na yan, magta-top-up lang ng load doon sa mga operators nila. And pag ikaw yung operator, kada top-up nila, may 7% ka. Ganun po yan. Ngayon, tignan nyo po ito. No? Para lang makita nyo, ma-visualize nyo kung paano ba kumita ang isang operator dito ng Tok Tok. Assuming, naka ka ng 25 riders, nakakabiyahe sila 100 pesos kada delivery fee nila, 5 booking sila araw-araw, 30 days silang bumabiyahe. Sa 7%, ang kikitahin mo sa 25 rider, 26,000 pesos, 250 pesos, malinis na po yan. Pagiging operator, nasa bahay ka lang. Yung mga riders mo bumabiyahe, 25 riders. Ngayon, sabi ko sa inyo may promo ngayon. Ano yung promo? pwede kayong mag-hire ng rider up to 75 riders. O di panalong panalo ka, yung 26,000, eh, time stream mo na. Eh, ang tanong ganito, Sir, teka muna, eh, nandito ako sa Dabao, paano ko magre-recruit ng rider? Ang tok-tok pwede dyan sa Dabao. Ito maganda, kahit nasa Dabao ka, pwede ka mag-recruit ng rider mo na nasa Cebu, may kakilala ka na nasa Maynila, pwede mong i-recruit na rider mo. Bakit online transaction lang po ito? Eh sir, teka muna, nandito ako sa Kabite. Mga kamagana ko nasa Baguio. May mga motor sila. Pwede ba sila maging tok-tok rider ko? Pwede. Anong kailangan? Hanapan mo lang sila ng driver's license na professional, ORCR ng motor nila, at NBI clearance. Ayan, larga na. Pwede na silang magbiyahe. Clear? I-grab nyo na. Nako, ang naking opportunity po nito. Magkataon. Kaya nga, 2022. Ito yung pinaka-best year para simulan nyo tong kumpanya na to. Okay ba tayo? And paano kumita? Pasadahan ko. Pagka nag-member ka rito sa negosyo natin, 17,000 all-in na kasama na dyan yung pagiging online franchisee mo sa TokTok. Tok. Pagka online franchisee ka, pwede kang kumita 3% sa promotion. So kapag ka nagpo-promote ka ng shop link mo sa TokTok, Tok, 3% ka ng 3%. Pangalawa, pwede kang mag-upgrade. Being a online franchisee, pwede kang mag-upgrade bilang TokTok Tok operator. Ito naman po yung mga masisipag na gustong maghanap ng mga riders nila. Every time na may mga rider ka, 37% 7% ka ng 7% sa kanila. And itong pangatlong kitaan naman, ito yung Tok, -tok Rider, uh, magkano kitaan dyan? 80%. Naku, bakit sobrang laki naman ng kinikita ng rider? Eh, syempre, yung mga rider yan po yung mga nakikipagsapalaran sa labas ng kalsada natin. Yan yung mga bumabiyahe. Yan yung naaarawan, yan yung mga nauulanan. At ang malupit, yan po yung mga na-expose ba diba, sa COVID. O, di ba? Kaya dapat lang na malaki kitain nila. pagod kaya magmotor. 80% sila. Ibig sabihin, kada booking, 80% income nila doon. Ang tanong, paano mag-apply yung Toktok Rider? Ito, good news. Hindi mo na kailangan ng 17,888 pesos. Kailangan mo lang ng sariling motor, professional yung driver's license mo, tapos may NBI clearance ka. Yun lang pwede ka na mag... Ang tanong, kanino ka mag-a-apply? Siyempre, mag-a-apply ka doon sa operator, doon sa taong nangimbita sa'yo rito. Kung sino man po yung taong nag-invite sayo papunta sa Zoom presentation ko doon ka pwedeng mag, mag uh, doon ka pwedeng mag-apply. Clear? O sana may natututunan kayen guys. May separate training tayo regarding sa TokTok no. Uh, attend na lang po kayo kapag ka member na po kayo. Uh, meron tayong exclusive na TokTok presentation lang. Doon po kayo a-attend. Clear? Para mas matutunan niyan TokTok na. Pero again guys, ulitin ko ang franchising ng Toktok, Tok, for your information, 58,888 pesos po yan. Pero this time, dahil sa napakabait na mga may-ari ng kumpanya po natin, isinama na pang sa 17,888 pesos. Ibig sabihin, sa halagang 17,000, kasama na lahat. All in na. Ano yung kasama pa sa 17,000 mo? Number one, Shopling. Pangalawa, process, uh, booking deliveries, sa uh, commission mo, nakaredy na lahat yan. Yung system, maayos na. Training, kami na bahala sa inyo. May mga online trainings tayo para mas matutunan nyo itong negosyo na to. Marketing materials, sa uh, bahala na company dyan. Marami silang mga tools, mga materials na pwede nyong i-post para makapag-market po. At ang pinaka-the best nito, one-time payment, lifetime business. Basta't wala kayong nilalabag sa terms and condition ng company po natin. Tandaan nyo, lahat ng company, lahat ng negosyo may tinatawag na terms and condition, may policy, 'di ba? Halimbawa, pumasok ka sa isang trabaho, 'di ba? Pag pumasok ka sa trabaho, laging may policy 'yan. 'Di ba? Paghalimbawa, pumasok ka sa isang kumpanya, laging may policy. Ngayon, tayo rin dito sa TokTok, -tok, dito sa negosyo natin sa JC, may policy rin. May terms and condition. Ngayon, as long as hindi mo uh, alam mo, hanggat ginagawa mo ng maayos yung negosyo mo, o di lifetime yung business mo. Guys, for your information, 8 years ko ng negosyo to. 8 years, walong taon ko ng business ito. So kapag ka nandito po kayo, matutulungan po namin kayo. Ang tanong ganito, Sir Toots, okay na ako. 17,888 pesos, kaya kong gawan ng paraan. Maganda yung mga produkto, Magaling yung mga may-ari ng kumpanya, ang malupit, talagang uh, malakas yung negosyo po natin. Kasi may kinalaman sa pagkain, may kinalaman sa health, may kinalaman sa delivery, at ang maganda online. So lahat nandito. Ngayon, ang tanong naman ganito, Sir Tut, eh, paano naman kami yayaman at paano kami kikita diyan sa kumpanya natin? O ito, pag-usapan natin paano kumita. Ready na kayo? O ganito. Number one nakitaan, pwede kang kumita through retailing. Sino sa inyo magagaling magbenta? Masisipag magbenta-benta. Kapag mahili ka mahilig kang magbenta-benta, panalo ka sa kumpanya namin. Bakit? Dito maraming produkto, pwede mong ibenta. Napakaraming products, pwede mong i Mamili ka na lang. Clear? Meron tayong wellness, may mga food products, may mga essential products. Sipagan mo na lang. Anong gagawin? Sipagan mong magpost sa Facebook mo. Kapag ka may bumibili, tok-tok kang magdi-deliver, may income ka. Ang tanong, up to magkano pwedeng kitain? Up to 30% depende sa products na mabenta nyo. Ito, good news ko sa inyo. Alimbawa, pinromote mo, Calbit C. Yan, pinopromote ni Marian Rivera. Yan, poster na yan. Pinromote mo. Alimbawa, nakabenta ka. Ang bentahan yan, 595 Pagka-member ka, alam mo, 476 pesos lang yan. Ibig sabihin, kada isang box na may benta mo, meron kang 119 pesos. Panalong-panalo ka diyan. Tama, di ba? O oh, ito ang good news nito for your information hindi mo na kinakailang maglako-lako hindi mo na kinakailang bumili magdala ng kalbit si pupunta ka pa diyan sa kapitbahay mo para magalok hindi mo na kinakailang gawin 'yon dito sa negosyo natin dito hindi mo na kinakailang pupunta ka pa sa isang barangay para mag-promote para mag demo, hindi mo na kailangan gawin yun. bakit kasi iniwasan nga po natin na magka-covid kaya gusto namin nasa bahay lang kayo kaya nga pinilit po natin na itong negosyo gawing online. Nang sa gayon, kahit nasa bahay ka, pwede kang magbenta. Kahit nasa bahay ka, pwede ka mag online selling. Anong gagawin mo para makapag online selling ka? I-share mo yung shop link mo. May shop link ka pa, ni-share 'yan. O turuan ko na kayo kung paano mag-share. Halimbawa ito, Facebook account mo. Halimbawa ito, nakapangalan kay JM Silva o gusto niyang magbenta ng products, hindi na siya maglalakol lako ng show may pupunta pa sa bahay-bahay para makabenta at kumita. Hindi na ganoon. Ang gagawin mo lang, punta ka sa Facebook mo, i-post mo to. Ito, sample kay JM. Craving for your all-time favorite merienda? Sabi niya, magpa-deliver ka na sa bahay mo. O, tignan mo, magpa-deliver ka na sa bahay mo. Yun yung sabi ni JM. And then, nakalagay dyan, order now at, ayan, yan yung shop link niya showmyking.ph slash order now slash 00442926 ngayon kapag ka nabasa yan ng kapitbahay niya ikiklik ng kapitbahay niya yan for your information mga kapitbahay niya mga marites din yan syempre kapag ka kapitbahay niya may nakita kang bago che check na niya ano ba itong pinopromote ni JM na to diba mga marites yan eh di ba titignan nila? Kiklik nila ngayon yung showmyking.ph. Kapag kakinlik nila yan, lalo nagpo-promote yan, Oh, iba na alawi. Imagine mo, oh, magpo-promote ng negosyo mo. Iba na alawi. Oh, napakasikat na vlogger. Yun yung magpo-promote ng business mo. Sobrang nakaka-proud yan. O di hindi ka na mahihirapan mag-promote, hindi ka na mahihirapan magbenta, hindi ka na mahihirapan sa marketing. Bakit mga artista na magpo-promote para sa iyo? Ngayon, kapag ka yan ng kapitbahay mo yung shop link mo, o di makakapasok sila doon sa website mo. So pag pumasok sila riyan, scroll down lang, Add, to cart lang ng add to cart yan. Makita nila, wow, masarap tong shomai na to ah. Wow, masarap tong Japanese. Uy, masarap tong shopaw ah. Uy, masarap tong noodles ah. Uy, masarap tong boy bundat Uy, masarap tong uh, ah. uh mangbox. O, oh, di ba? Uy, masarap tong, mayroon, may paborito ako dyan, yung sisig. Nako, sobrang sarap, boy bundat. Ayan o, oh, sisig, sarap. O kapag ka-umorder sila, pag ka umorder sila, ang tanong, sinong magdi-deliver? Company magdi-deliver. Hindi hindi si JM. Ang good news dahil bumili yung kapitbahay mo sa, sa website mo, ang good news may income ka. Walang alam-alam -alam yung marites mong kapitbahay pero kumita ka doon sa order niya. Magkano? O naglalaro yung income mo sa 10 to 15% depende sa products. Yung processing niyan, yung inventory niyan, yung deliveries niyan, company na bahala. Magaantay ka na lang ng komisyon mo. O, oh, good o oh, very good? O, oh, very good yan. Panalong-panalo ka. O, oh, hindi pa rin tatapos natatapos. Bakit? Hindi pa rin tatapos natatapos. Bakit? Eh, tanong. Sir, teka muna. Eh, yung kapitbahay kong Marites nagtatanong sa akin. Sabi sa akin, JM, JM, nakita ko yung showmaking na pinos mo. Ah, pwede ba kung mag-part-time dyan? Pwede rin ba kung mag-negosyo? Di ba ganyan mga kapitbahay nyo? Mga kapitbahay nyo, gaya-gaya kung anong negosyo mo, inenegosyo rin nila. Ganun 'yan eh. Kaya pansinin mo doon sa mga may tindahan, 'di ba? Halimbawa diyan sa village niyo, pustahan tayo, tayo ka ng tindahan mo. Sa simula ikaw palang may tindahan, pero magugulat ka. Makita ng kapitbahay mo, nako, mukhang malakas ang ang paninda ng ng kumahari ko ah. Maya-maya, bukas makalaw, tignan mo, yung kapitbahay mo, magtatayo na rin ng tindahan yan. Susunod makawalawa, yung susunod na kapitbahay nyo, magtatayo na rin ng tindahan yan. Ugaling Pilipino, ganyan, gaya-gaya. Kung ano yung malakas na negosyo, ginagaya, ganun po. Kaya po ang JC, pilit na ginagaya ng iba't ibang kumpanya. Pero wala. Hindi nila tayo kayang gayahin. Malupit tayo. <laughs> Kaya po guys, ulitin ko, Kapag yung kapitbahay mo nagtanong, halimbawa, sabi sa'yo, Uy, mare, nakita ko yung pinost mo sa Facebook. Mukhang magandang negosyo yun. Uy, naghahanap din ako ng money negosyo. Baka pwede mo naman akong tulungan. Kapag ka sinabi ng kapitbahay mo yan, ito good news. Ito good news. Gawin mo na yung pangalawang kitaan natin. Ano tong pangalawang kitaan? Ang tawag ko rito, referral commission. Tanong, Sir Toots, paano, paano naman ako kikita sa referral commission? O ganito, yung kapitbahay mo nagtanong sa iyo, 'di ba member ka na ng kumpanya? 'Di ba member ka? Yung kapitbahay mo nagtanong. Sabi ng kapitbahay mo, gusto ko ring magnegosyo, gusto ko ring sumali diyan. Anong gagawin mo? Ang gawin mo, oy pare, saktong-sakto. Saktong-sakto pare. Meron kaming Zoom meeting, Zoom business presentation. May magpepresent ng negosyo. Umatend ka pare, sobrang ganda ng negosyo. Oh, di yung kapitbahay mo, patinin mo ng Zoom, kami magpapaliwanag, aattend yung kapitbahay mo, samahan mo sa Zoom. Sa Zoom lang, huwag na kayong lalabas. Huwag na kayong pupunta ng opisina. Bakit? Magka-COVID pa kayo, kasalanan pa namin. Huwag na, Diyan na kayo sa bahay nyo. Hayaan nyo na lang dito sa Zoom sila umaten. Kami magpapaliwanag, patinin mo na lahat ng prospect mo na gusto mong tulungan magkaroon ng negosyo patinin mo rito, kami magpapalit. Hindi nyo na kinakailang pumunta pa ng barabarangay. Hindi mo pa na kinakailang pumunta pa ng opisina. Hindi mo na kinakailang pumunta pa sa probinsya para lang mag ng tao. Ang gawin mo, mag ka lang. Halimbawa, ikaw taga Cavite. Kamag-anak mo, halimbawa, taga Baguio. Taga Baguio, patinin mo lang ng Zoom. Ako na magpapaliwanag. Kapag ka nagustuhan ng taga Baguio, yung negosyo, sasali yan sasalian ka pareho mo. Ngayon, kapag ka ka pareho, may two good news. Dahil ikaw ang referral niya. Di ba ikaw ang referral? May 1,000 pesos ka dyan. Grabe, di ba? Sir Toots, ganun pa yun? Kahit nasa bahay lang ako, magre-refer lang ako, may 1,000 ako. Yes! Patinin mo lang sa Zoom, ako magpapaliwanag. Eh ganito, sir, eh paano pag yung kaibigan ko nasa Cebu? Eh yung nasa Cebu kaibigan ko, naapektuhan ng bagyo, nasira yung negosyo. Ngayon, naghahanap ng masisimulan na, na negosyo. Ang good news ko, ang good news ko sa'yo, i-refer e, mo rito. Patinin mo sa Zoom. Ako magpapaliwanag ng business. Kapag ka nagustuhan ng kamagana, kakilala, kaibigan mo na nasa Cebu, eto good news, may 1,000 pesos ka na naman dyan. Dalawa, may 2,000 ka na. Anong ginawa mo? Nag-refer ka lang. Panalong-panalo ka. Ayan, e, tanong, sir, teka muna. Eh, yung kamag-anak ko na nasa Hong Kong, naghahanap din ng negosyo, gusto ring magnegosyo part-time. Anong gagawin natin? O yung nasa Hong Kong, paatinin mo rin ng Zoom orientation. Ako magpapaliwanag kapag ka nagustuhan ng kamag-anak mo na nasa Hong Kong yung business, ang good news ko sa'yo, may 1,000 pesos ka. Aba, ganun ba yun? Kahit na nasa Hong Kong siya, nandito ka sa Pilipinas, pwede kang kumita. Yes, ganyang kaganda ang negosyong pinapakita namin sa inyo. Grabe po yan. Eh, ang tanong, paano kapag nakapag-refer ka ng sampo, magkano pwede mong kitain? Eh, di may sampun libo ka. Naku, Diyos ko, saan mo pupulutin yung sampun libo na yan? Napakalaking pera po yan ngayong panahon ng pandemic. Ang tanong ko sa'yo, sampu lang ba kakilala mo? sampu lang baka, kapag mas marami kang kaibigan, aba mas panalo ka rito. Ganun po yung business. Clear? O oh, ito pa good news ko sa inyo, gusto niyo ng good news. Ito good news. Dahil sa may COVID ngayon, dahil sa may pandemic, may surge ngayon. At pinipilit namin na wag na kayong lumabas ng bahay, parang awa niyo na. Huwag matigas ang ulo. Kung kaya niyo nang mag sa bahay niyo, at pag-aralan tong online business na to, gawin nyo na. Para nang sa gayon, malimitahan nyo yung paglalabas-labas ng bahay. Kasi ngayon, sabi nga ng gobyerno, ingatan natin, bawasan natin yung paglabas kasi marami nagkaka-COVID. Ngayon, magtulungan tayo. Ang good news namin sa inyo, may promo. Ano yung promo? Ito na, para ganahan kayong mag-refer. Ito na, para ganahan kayong mag-refer. Yung 1,000 pesos, may promo kapag ka nakapag-refer ka ngayon, may 4,000 pesos ka. Ibig sabihin, hindi na 1,000, hindi na. Kapag ka nakapag-refer ka ngayon ng kaibigan mo at sumali yan sa halagang 17,000 pesos ka pareho mo, may 4,000 pesos ka. Aba, panalong-panalo ka diyan. Eh tanong, paano pag dalawa na i-refer mo? Eh di may 8,000 pesos ka. Eh paano pag sampu ang na-refer mo? Eh di may 40,000 pesos ka. Ganon kaganda yung negosyo. Kaya kami rito patuloy naming ginagawa. Bakit na? Ang sarap mag-refer eh. Napakaraming tao naghahanap ng pagkakakitaan. I-refer eh, mo sila rito. Clear? O eto pa. Eto pa. Gusto nyo, gusto nyo ng negosyo na pwede nyong ikayaman. Itong susunod ah, na pagkakakitaan para lang po ito doon sa mga gustong yumaman. Kapag ka ikaw na nanonood ngayon, hindi ka pa ready, hindi ka pa handang magpayaman, pakiusap, wag na wag mong gagawin tong pangatlo. Kasi may obligasyon ka na rito sa pangatlong kitaan. Paano tong pangatlong kitaan? Itong pangatlong kitaan para lang to doon sa mga gustong yumaman. Ang tawag ko rito, referral match income. Ngayon, kung ikaw gustong-gusto mo nang magpayaman, gawin mo tong pangatlo. Anong gagawin mo rito sa pangatlo? Magbibuild ka ng team mo. Magbibuild ka ng grupo mo. Parang barabang sa insurance. Di ba sa insurance ang ginagawa nila, bumubuo sila ng kanilang team. May mga agent sila, may mga area manager sila. Tama, ganun din po tayo. Ganun din po sa real estate. Pansinin mo sa real estate, may kanya-kanyang team din. Di ba? May mga managers, may mga ahente, Diba? Ganon din po rito. Pwede rin po kayo mag-build ng team ninyo. Ngayon ang tanong, Sir, gano'ng karaming team ang pwede kong i-build yan? Dalawang grupo. Dalawang grupo. Halimbawa, ikaw yan. Ikaw, you. Ikaw yan, member ka. Ang kinakailangan mong i-build, dalawang team. Left and right team. Ibig sabihin, kailangan mong mag-refer dito at least dalawa. Hindi mo kailangan ng maraming referrals. Ha? Ang kailangan mo lang at least minimum of two. Dalawa lang. Tanong, may dalawa ka bang kakilala na naghahanap ng pagkakakitaan niyan? Hanapin mo sila. Halimbawa, kapamilya, kaibigan, may interesadong sumali, sama mo rito. Ngayon, kapag kasumali ang dalawa na yan, yung isa, yung kapamilya mo, ilagay mo sa left side mo. Yung kaibigan mo, ilagay mo sa right group mo. Ngayon, dahil sa yung kapamilya mo, ikaw ang referral dyan, ibig sabihin, meron ka dyan, meron ka dyan 4,000 pesos. Dahil ikaw ang referral niya, tama, di ba? O di kumita ka 4000 Ngayon, yung kaibigan mo, interesado rin sumali, interesado rin magnegosyo sa JC, i-refer mo rin dito. Kami magpapaliwanag. Kapag nagustuhan ng kaibigan mo, sasalihan, ilagay mo sa right group mo. Ang tanong, Sir, pa, paano ko ilalagay left and right? System lang yan. Huwag kayong magalala, turungan ka namin, i-guide ka namin. Magkakaroon kayo ng sarili ninyong replicated website. Yung tinatawag na portal yung portal nyo, nandyan po, magkakaroon kayo sarili yung username and password sa kumpanya natin. Yung username password na yun, kayo lang nakakaalam and mamumonitor nyo yung mga tao riyan na sumasali sa inyo. Clear? Ngayon, kapag kami sumali sa iyo, left and right, ilalagay mo yun, left and right, may 4,000 ka kada isa. Kaibigan mo, ikaw ang referral, another 4,000 yan. Ibig sabihin, sa dalawang ni-refer mo, kikita ka riyan, 8,000 pesos. Panalo, panalo, panalo. Referral pa lang, may 8,000 ka na sa dalawa hindi pa diyan natatapos bakit di ba may referral match income ibig sabihin every time na may sumasali left and right may match ka every match may income ka riyan 15 clear o di kumita ka additional 15 Magkano total earning mo sa dalawa? Ibig sabihin pala, kapag ka nang imbita ka ng dalawa rito, ang income mo, 9,500 pesos. Panalo, panalong, panalo. Panalong, panalo. Dalawa pa lang yan, may 9,500 ka na. Eh ang tanong, paano pag yung kapamilya ko nang imbita rin ng dalawa niya? Eh di meron din siyang 95. Eh paano pag yung kaibigan ko nang imbita rin ng dalawa niya? Eh di meron din siyang 95. Pareho lang kayo. Guys, sa ah, lahat ng komisyon natin subject for 10% withholding tax. Tandaan nyo, yung DTI secretary nag uh, nagko-congratulate sa atin. Ibig sabihin nagbabayad tayo ng tax. Legal po tayo. So lahat ng komisyon niyo rito subject for 10% withholding tax po 'yan. Clear? So, yung 8,000, less 10% yan. Yung 9,500 mo, yung 1,500 mo, less 10% po yan. Clear? Lahat ng kikitain nyo, less 10%. Okay na yan para sa gobyerno yan. Okay ba tayo? O ngayon, pag-usapan natin. Yung kapamilya mo, nang-imbitan ng dalawa, posible? Posible. Yung kaibigan mo, nang-imbitan ng dalawa, posible? Posible. Ngayon, kung nang-imbitan ng tigda dalawa yan, ang tanong ganito, tanong, may income ka ba? May kita ka? Ito, sagot. Meron. Bakit? usapan, every time na may sumasali left and right, may match ka. Every match, may income ka 1.5. Ang tanong, sir, kikita ko ng 1.5, hindi ako yung nangimbita? Yes. Ibig sabihin, kahit hindi ikaw yung nag-invite, may 1.5 ka. Yes, basta ang usapan natin, so pumasok yan under ng left and right group mo. May 1.5 ka riyan. Okay ba tayo? O ngayon, yung kaibigan ng kaibigan mo nang imbita, maawat mo? Hindi. Yung kaibigan ng kaibigan mo nang imbita. Posible? Posible. Ang tanong, may income ka? Meron. Bakit? May left and right. E eh di may 1.5 ka. Ganon kaganda negosyo. Eh ang tanong, sir, paano nang imbita na naman yung isa? Yung isa nang imbita na naman. E eh good news, may 1.5 ka na naman. O oh, di ba? E eh paano pag yung isa, sir, nang imbita ng dalawa, nasa left side ko? Sa right group, walang sumali. Ang tanong, may 1.5 ba ako? Sagot, wala kang 1.5. Bakit? Wala pang right group eh. Sabi nung iba, ay sayang naman. Yung dalawang sumali na nasa left side ko, hindi pala ako kikita. Huwag kang magalala. Bakit? Tanong, dalawa lang ba ang kakilala mo? Dalawa lang ba? Siyempre hindi. O baka meron ka pang kakilala dyan. E refer mo siya rito sa kumpanya. Hindi ka naman dilit may sa referrals eh. O halimbawa, classmate mo yan. Gusto ring sumali. E di pasok mo. Saan may lalagay? Left or right? Ididagay mo sa right group mo. Tandaan mo ang paglalagyan lang ng tao, left and right. Ngayon, Ilagay mo sa right group. Ang tawag dyan is spillover. Lahat ng sobra mo sa dalawa, itutulong mo sa ilalim. Ngayon, yung classmate mo na nag-member, ikaw ang referral. Ibig sabihin, yung 4,000 sa iyo mapupunta. Okay ba tayo? Nasusundan? O ngayon, ganito, tanong, kumita ka na ng 4,000. Tanong, may match ka ba sa left side mo? Meron. Kasi kanina may sumali dalawa. Tapos ngayon, sa right group mo, may sumali sa'yo. O di may match ka ulit, may 1.5 ka. O magkano kinita mo? E eh di kumita ka ng 5,500 pesos. Panalo, panalong, panalo. E eh di panalong, panalo ka dyan. E eh ang tanong, pag ganyang senaryo, sa tingin nyo pwedeng dumami tao? Sa tingin nyo pwedeng dumami tao? Pwede. Ay eh sabi ko nga po sa iyo, sobrang dami na ng member dito eh. Dumadami lang ng dumadami ng dumadami. Ito good news ko sa'yo. Tignan mo ikaw, you. Tignan mo ikaw. Paano pag ganyan ang nangyari? Paano pa may sumali taga Cebu, may tumata taga Davao, may tumali taga Pampanga, may sumali taga Pangasinan, may tumali nasa Hong Kong, may sumali nasa Japan, may sumali nasa US, may sumali nasa UK. Di ba? may iba't ibang panig ng mundo, may sumasali sa Ito good news ko sa'yo. Every time na may sumasali left and right, meron ka rin yung one 5 one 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 five Every time na may sumasali sa'yo, left and right, one one Walang katapos ang five Guys, ulitin ko, optional ito. Pag gusto mong yumaman, gawin mo. Pag ayaw mong yumaman, okay lang. Pero ito, kasama to sa opportunity na sinasalihan mo. Ako po, with all humility, ako po, ito po talaga ginagawa ko. Nagbibuild po ako ng team ko left and right. Kung nanunod ka ngayon at first timer ka, kasama ka sa team namin. Ang team po natin dito, pangalan Dream Team. Kapag ka nandito ka, tulungan ka namin umasensot yung Ang maganda nito, hindi mo to gagawin mag-isa. Tulong-tulong natin tong gagawin. Clear? Hanggang sa umasensot yung maman ka. And guys, for your information dito sa referral na to, pwede kang kumita araw-araw 10 pairs. Yung 10 pairs na yan, pwede kang bayadan mo maximum ng company 15,000 pesos araw-araw. Araw-araw, pwede kang kumita rito 15,000. Panalo, panalong panalo. panalo. Panalong panalo every week pwede kang kumita ryan 105,000. Every month pwede kang kumita 450,000 pesos buwan-buwan. Pag kumita ka ng 450,000 pesos sa tingin ko mababago ang tas ng pamumuhay mo. Baka magaya ka sa amin. Kaya ako iniwan ko na trabaho ko, nag full time na ako rito. Asawa ko hindi na siya nag uh, hindi na siya nag duty sa hospital, nag full time na rin siya rito. Bakit? Kasi dito up to 450,000 pwedeng kitain. Eh di dalawa kami na kumikita rito. Eh di malakas kami kumita. Sama, ka, kayo sa amin. Clear? O hindi pa rin natatapos. Sa referral income, meron pa tayong pang-apat na kitaan. Ano tong pang-apat na kitaan? Itong pang-apat, simple lang to. Ang tawag ko rito, ang tawag ko one leg income. Paano naman to? O halimbawa, member ka na. Sa dinami-dami ng tao sa mundo, walang nagtitiwala sa'yo. Nagtiwala, isa lang. Halimbawa, isa naniwala sa'yo. Pero yung isang napamember mo, di ba? Isa napamember mo, nagkaroon ng mga kaibigan sumali. O meron diyang mga left and right, left and right. Tandaan mo, yung ang usapan natin, every time na may sumasali sa left and right, meron kang one five. Sa ganyang senaryo, wala ka sa right. Sa ganyang senaryo, ha, wala ka sa right. Ibig sabihin, wala kang one type, one type, one type. Pero, yung naimbitahan mo, yung naimbitahan mo, merong left and right. Ibig sabihin, meron siyang one-five. Tama, di ba? O, oh, ito good news. Dito sa pang-apat na kitaan, Every time na kumikita ng one-five, yung taong naimbitahan mo, ikaw may 300 pesos ka. Panalo, panalong panalo. Panalong panalo ka diyan. Wala ka nang ginagawa eh. Pero ang good news, may 300 pesos ka. Eh paano pag may, may one-five na naman siya? E eh di meron ka na namang 300. De eh, paano pag may 1.5 na naman siya? E eh di may 300 ka na naman. Paano pag may 1.5 na naman siya? E eh di may 300 ka na naman. Paano pag may 1.5 na naman siya? E eh di 300 ka na naman. Paano pag marami siyang 1.5, 1.5, 1.5, 1.5, 1.5, 1.5, 1.5, 1.5, 1.5. E eh di ikaw marami kang 300, 300, 300, 300, 300, 300, 300, 300, 300. Walang katapusang 300 po yan. Anong gagawin mo? Ipag-pray mo lang. Anong gagawin mo? Ipag-pray mo lang yung taong na mo na magkaroon ng maraming maraming 1-5-1-5-1-5-1. Ipag-pray mo, sabihin mo, Lord, sana matulungan mo yung taong na ko. Sana magkaroon siya ng maraming 1-5-1-5-1-5-1-5-1-5. Ganun mo, ipray mo. Ngayon kapag ka marami siyang 1-5-1-5-1-5, good news, marami ka rin 300-300-300-300. Ayan 300, 300, 300. E tanong, Sir, paano pag yung right group ko, nag-member na yung kaibigan ko? Nag-member na yung classmate ko, ito good news. Every time na nagkakaroon ng 1515 yung mga taong na pa-member mo, mga taong directly na na pa-member mo. Ha? Every time na may 1515 yung mga yan, ang good news, ikaw meron ka riyang 300, 300, 300 ng 300, ng 300, ng 300. Ibig sabihin sa tatlong ni-refer mo, kapamilya mo, kaibigan mo, kaklase mo. Nagkakaroon ng 1515, 151515 ikaw. 300, 300, 300. Grabe, di ba? Kada isa, pwede kang kumita sa kanila 3,000 pesos per day. Kada isa, pwede kang kumita sa kanila ng 21,000 pesos per week. Kada isa, pwede kang kumita sa kanila ng 90,000 pesos per month. Damihan mo yung referral para mas marami kang 90,000 pesos per month. Clear? Ganon kaganda yung negosyo natin. Unlimited referral, mas marami, mas maganda. Sana nasusundan po ako. No? And yung number five na kitaan natin, passive sales match commission. Magkano naman tong kikitain nyo sa passive sales match commission at paano tong passive sales match commission? Simple lang to. Halimbawa, ikaw yan, si Tintin Bersola, nang imbita ka si Aubrey Miles sa Aleph, sa right group mo naman, si Valerie Conception, nang imbita rin sila ng mga online franchise nila ang good news, lahat ng yan, bibili yan ng food supplements, bibili ng vitamin C, bibili ng mga products natin sa JC. Every time na bumibili ng mga produkto yan, magkakaroon ng points. Lahat ng points may ipon. Kapag may points na buo, 100 points, left and right, automatic po, may pair po yan. 100 points sa left, 100 points sa right na products. Meron kang 1.5. Guys, ang pinag-uusapan na natin dito, produkto produkto. Every time na bumibili ng produkto yung mga tao, may points ka. Lahat ng points may ipon. Kapag nakaipon ka, 100 points sa left, 100 points sa right, meron kang cash na 1.5 dyan. Cash na po yan. E ang tanong, sir, paano pag napakaraming bumibili ng produkto? E di swerte mo, napakaraming points. Pag marami kang points, ibig sabihin, mas marami kang 1.5. Ganun lang po kaganda yan. E ang tanong, gano'ng karami pwede mong kitain dyan? O maximum ka rin 10 pairs araw-araw. Ibig sabihin 15,000 pesos ka araw-araw dyan. And 105,000 pesos per week ka rin dyan. At syempre, 450,000 pesos per month ka rin dyan sa mga produkto na yan. Panalong-panalo ka dyan. Clear? Grabe yung mga kitaan dito. Pwede kang kumita sa retailing, benta-benta. Pwede kang mag-repair. Pwede ka mag-build ng left and right mo. Pwede ka one leg income, 300. Pwede ka nito passive income. Five way turn. Pwede kang pagkakitaan. Sana nasundan po ako, no? Ayan, tanong garito, nagustuhan nyo ba yung marketing plan? Nagustuhan, nagustuhan nyo ba yung compensation natin? Compensation plan? Nagustuhan nyo? Sa tingin nyo, yayaman kayo? Sa tingin nyo, kikita kayo? O ito, tanong ko naman. Tanong, paano pag may 20 mil ka ngayon? Ito, 2022, ah. Ah, halimbawa lang, may 20,000 ka ngayon. Anong gagawin mo? Anong plano mo kapag may 20,000 pesos ka na hawak ngayon? Dalawa yan. Normally, ang Pilipino, kapag ka may pera, ang ginagawa, tayo ng tindahan. Tama, di ba? Tayo ng sari-sari store. Ngayon, ang tanong ko sa'yo, kapag nagtayo ka ng sari-sari store mo, sa tingin mo, ikakayaman mo kaya yan? Sa tingin mo, ikakayaman mo kaya? And tanong ko, kapag ka may 20,000 ka, kulang pa yan, ipantay eh, ng sari-sari store. Eh. Tama, di ba? Pero sabihin na lang natin, tayo ka ng sari-sari store mo. Or else, yung pag may 20,000 kay pasok mo rito sa JC. Ipasok mo rito sa negosyo natin sa Tok Tok, sa showmaking. 20,000 may sukli ka pa. Kasi ang kapital natin dito 17,888 pesos lang. Ngayon tignan natin pagkakaiba. Halimbawa tayo kayo sari-sari store niyo. Ang tanong, paano ka ba kikita riyan? Di ba one way lang yung kitaan mo riyan? Ano yon? Di ba retailing at saka direct selling lang? O yung tinatawag na direct selling? Pag nagtayo ka ng tindahan, mag-aantay ka ng bibili. Kapag ka may bumili, may income ka. Ay, tanong paano pag walang bumili? Lalo ngayon, mahigpit na naman. Bawal na naman ang tao sa kalsada. Sa tingin mo, ikakayaman mo pa yan. Hindi na. Tandaan nyo lahat ng negosyo ngayon online na. Ino-online e, na ngayon lahat. Eh ngayon, pag-usapan natin, JC, paano ka ba kikita rito sa JC? Five ways turn ka rito. Number one, pwede ka mag-direct selling Number two, pwede ka referral income Number three, pwede ka sales match income Pwede ka one-leg income, pwede ka passive income Bukod dito Yung pagiging talk-talk operator Bukod dito Yung pagiging talk-talk operator Ang daming pagkakakitaan Dito sa negosyo po natin Mamili ka kung saan ka pupunta Mamili ka, sabi ko sa inyo Depende kung saan kayo puposisyon po kung ako po sa inyo, may pera ka ngayon, pumosisyon ka na sa kumpanya namin. Pumosisyon ka na rito. Trabahuhin natin. Niwala ka sa akin, mabago buhay mo rito. And with that, guys, I, I think no, I'm done. So, hindi na po uso ngayon yung traditional business. Ito na po yung wave of the future. Ito na po yung tinatawag na negosyo. Ito na yung tinatawag na JC. Sali po kayo. Samahan po namin kayo.